Ang Barangay Road sa Mangatarem hindi madaanan matapos malubog sa baha. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nalubog sa baha ang inang kakalsadahan sa mga tarem dahil sa habagat na pinalakas ng bagyong Krising na nagpaulan sa Kalakhang, Luzon. Base sa pinakuling talaan ng mga tarem MDRRMO noong June 19, not possible sa lahat ng sasakyan ang Barangay Suaco, Barangay Bugtong Bulo, papunta sa mga barangay ng Suaco at Sapang, maging ang Barangay Lawak Langka patungong Sitio Baylasiu. Nananatiling possible naman ang ilang binahang barangay tulad ng Barangay San Clemente, Barangay Kabaruan at Barangay Talugtog sa Purok 4. Sa parehong ulat ng tanggapan, umabot sa 6.75 meters above sea level ang level ng Kamiling River, ilang metro na lamang mula sa critical level na 7 to 8 meters above sea level. Binabantayan ng MDRRMO ang sitwasyon ng tubig baha at tinabisuhan ng mga residente na huwag maligo sa mga kailugan at baha dahil sa posibleng banta sa kanilang kalusugan at kaligtasan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.